Paano pag-income? Pasok! Lighter, pwede lang din naman pasigang lighter. Spark man lang lighter. Nervous sa lighter, spark lang. Kuya Robin sana oh. Kuya Robin. Marami kang budget, di ba? Hello, everybody. Big love.
And I know I'm just said, oh my God, not enough, bye. Hold up, maybe you'll with me, buddy. And the dance with you, yeah.
love. And they were feeling love. And they were feeling love. Wala. Mega love shout out. 1 million in the house. Where are you now? Bakit? Nasaan na kayo? Nag-love shout out. Lodi Bulgang. Lodi Lodge. Mega love shout out. Parang walang tao. Ano ba nangyari ngayon? Hirap. Kamusta, Lodi? Mahirap pag isang cellphone lang na nag-aantay ka ng tagalapag mo. Tapos, sino? Mega love shout out, kapatid Biyahero. Mega. Okay lang yung boses natin, kapatid Cabreras? Okay lang ba? Yun, okay lang. Hirap. Ang hirap ng ganito pag isa lang ang ginagamit mo. Ano ba? Parang may grounded. Parang may grounded ba? Wala, kapatid. Parang may naririnig ka ba dyan o ano, wala naman. Kapatid, Cabreras. Baka meron. Parang may naririnig akong grounded sa akin ah. Sobrang hirap ngayon ng panahon. Ano ba yan? Bakit tunay sila? Ay nako. Panay sila katugtog dito ah. Mega love shout out sa pamilya ni Dahak.
kiss me. Kapatid Lizzy, good morning. Kapatid Caberos, dikitan mo daw muna yung apartment ni Kapatid Lizzy. Gonna close you more than dyan. Duty kayo dyan. Mag-duty din ako ngayon. Mahirap na para maubos na yung lagas. Lagas. Nalalakas na. Ang buhok. Kapatid Lizzy, kaya mo ba mamaya kung wala si Kuya Sandy? Mag-start tayo mga 5 minutes. Kapatid Lizzy. Mag-start. 5 minutes. Ano ka? Sige. Noted. Maglaba ka muna dyan. Sige. Maglaba kayo muna. Wawa naman ako. Sige, okay lang. Maglaba ka na lang muna. Kasi kailangan mo maglaba dyan. Ano yan? Huwag mo isipin kasi. Dikit pa kung may ginagawa. Nasa YouTube ako eh. Hirap.
ako magbaba niyan. Baka malaglag ako dito tapos di na makabalik. Magla-live ako ulit. Sana all. Hirap ng kalagayan ko nga. Nakikisoyo lang ako sa mga kapatid ko sa GC kung sinong pwede maglapag. Kasi isa lang na gamit ko. Okay sana kung nasa StreamYard ay bahala na walang tao sa taas. Dito hindi ako makamababa. Pag bumaba ako, baba talaga. Yun nga, home credit. Kaso walang credit, may home. May home, pero walang credit. Yan yung problema. May home, pero walang credit. Ang sakit. Okay sana kung may credit, wala kang home. Okay lang. Basta may credit. Pero may home, walang credit. Ay. Wala na nang ibenta. Magbayad pa ng manok. Nako po. Mahirap ang buhay ngayon. Wala ka ng credit. Wala ka ng pambinta. Labot na. Ikit na. Ako, si Guys Sabi. Nandito kami ngayon. Sa live ni Gini Galigas. Dalawa lang ang tao. 5 ang tamsa. Magtago-taguan na lang tayo. Eksklusibong expose. Ako, si Gas na may gas ka. Mega love shout out Kuya Sandy. Yun, nandito na si Kuya Sandy. Kami. Nandito na si Kuya Sandy. Pag walang pambayad, si Robin Padilla ang ibayad. Ay, nako. Buhay ka Bombay talaga. Busy si kapatid Lizzy. Ala bandera si Gloria ngayon.
Kamusta ang lahat dyan? Pumasok na kayo. I love you more than Ay palista sa mga gustong sumali. Kasi lahat ng sasali ay kasali. Ay nako, ay nako naman oh. Minutes. Nako, nako naman, nako naman. Everyone, where are you now? Nasaan na kayo? Miguel Love shout out. The 3 million in the house.
unstoppable. Kasi may tumawag sa akin. Tumawag si Sexy Love. Akala niya siguro hindi ako nagla-live. Sabi ko nasa live ako. Ako. Pag sinagot ko, pakatay na. I'm unstoppable. Never know that you is. One minute to 40 minutes. Nasaan na sila? Nananabik, puso ko'y nasasabik. Wala na. Wala pa rin. Anong kumusta to? Anong balita? Yun o. Amo na sa set. Amo na sa paglangoy ta set. Lalangoy na tayo set. Ta set. Lalangoy na tayo set. Nananabik. Busy. Wala na. Ay, nako. May tawag dyan. Hindi yan busy. Bisi-bisihan, tamad-tamaran lang yun. I'm so powerful. Puro online. Tapos, puro busy. Oh, come on. Daw magi pa. Magi na lang. Sakit. Really hurt. I'm so powerful. Hamot. Hamot. Bilat. Hamot. Ulit. Beautiful.
Mag-iisang oras na tambay. Shin. Gawin natin 3 oras. Is wala namang gagawin. Bahala dyan. 3 oras na tambay. Okra kuya, meron dito okra. Walang talong. Ay, ang step pa po. Miguel shout out sa to sa 4 million in the house. Sakit. Yang? Uli ka, malangoy ta. Langoy yan, tara na. Langoy yun, ipansito. Ako uli. Sana all. Malangoy. Wala. Sayang mag-ocho-ocho. Ocho-ocho. Ocho-ocho na. Mag-ocho-ocho. Ocho-ocho. Mag-ocho-ocho na. Pagmulat ang mata, gising sa umaga, iunat ang kamay, bumangon na sa kama. Kung inaantok ka, kumimbat-imbat ka. Kung wala pa rin, huwag mo nang pinitin, buksan mo na ang radyo o sanila. 1+1, Madrila. 2+2, Lapu-Lapu. 3+3, Christmas tree.
4 plus 4. 8. Wala na. Lagot na. Wala na talaga. Walang tao. Mega love shout out EJ Padanal. Wala. Wala pang lunch. Ang kita ng Joakit, AJ. Si Lazy Gomes yun, kuya. Kiss me. Si kapatid, Lazy Gomes. Sakit ng tagi po heart ko ah. Ang galing ko na lang yung bubble. Bubble gang. Para sa isa't isa. Oo, si Kuya Sandy yan. You know, sana all Japan time. Hindi. Lagot tayo dyan sa Japan. Maraming namumutol ng ulo dyan. Saka daliri. Yakuza pala. Ako Yakuza din pag may samurai. Parang Yakuza din ako pag may samurai. Yun, wala, naglalabayan.
Naglalabayan si kapatid Lizzy. Sige, mag-training ka na kapatid Lizzy. Si Kuya Sandy, bahala mag-back up sa'yo. Yun, oh. Gospel. Tanga cellphone kasi ni. Sana all. Yun, oh. Haha. Para sa isa, isa. Para sa'yo, Hello. Someone. Someone. Ano ba? Nako. Hello. Okay na yung echo na yan. Wala siya dyan. May echo. Ako ay may alaga asong mataba. Ay? 1, 2, 3, 4, 5. Loading is valid. Pastila na loading na to. Pastilya. Nakakana. JK, JK Ilonggo, di ba? Ma'am AJ, kay Cindy kay Ilonggo, di ba? Sana all. Yan. Unang Mayo, yari may tindihan mo kay taga Bacolod ko mo. Taga Negros Occidental. The City of Smile, Bacolod. Pure Hiligay nun.
Pero ari ko di sa Cavite. Ang hindi makaitsindi wala. Si Kuya Sandy makaitsindi na dutay kasi taga Bicol siya eh. Ang Bicol, may lakot. Ang bakal, bakal. Diba Kuya Sandy? Ang bakal sa inyo, sa Bicol, ang bakal, bakal. Bakal din. Oh, taga Negros Occidental. Sa Bacolod. Ay, ako. Si Mimi mo man. Kaso, ano, San Enrique. San Enrique. Sabi ko. Damo sa lugar sa Negros. San Enrique. La Castellana. Ano ba to? Bakit ano to? Ano? Na. Low. Low, low, low. Low. Mic check, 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 check. Mic check. Kaso yung cellphone. Ang cellphone loading. Wala pa rin.
perfectly on this wedding. No. Wala tayong ano. Oo. I lose the wedding. Oh, mm. Mag alas 12. Alas 12. Kaya ba, Jay? Kaya with Lazada same-day delivery. Shop Kaya. Kayang kaya. Wala. Piradahin mo na kapatid JC. Sayang di ako'y nahuhumali. Ang tuwing ikaw ay naroon kung tumitigil para lang sa'yo. Practice. Practice lang talaga eh. Para hindi masira yung ano, vocal tone. Vocal. Este. Ilan. Loading 100 plus talaga. O malulubat na naman o. Wala pa. Yung vocal tones. Like. Nag-arrive na so. Nag-arrive na siya. Sino next? AJ Padernal na lapag mo na. Sabi ko na eh. Sabi ko na eh. Mahirap kasi pag
alipin mo kahit hindi batid. Aaminin ko minsan ako'y manhid. Sana ay iyong maririnig. Sa iyong yakap ako'y nasasabi. Pagkat ikaw lang ang nais makatabi. Malamig man o mainit ang gabi, nais ko na iparating na ikaw lamang ang aking iibigin. Primer ang may primer. O ba, lahat yan, kapatid. Kung sino man mga premier yan, baka
and I'll learn it all from you. Oh, I got my eyes on, feel like Wonder Woman. This one you want to win, but I'm not your woman. When my lipstick pops and I feel like Monroe, this one you want me most. I'm a lot of stars, I'm not gonna cry. Won't give you what you want, cause I look way too good tonight. I'm a lot of stars, tears are running dry. Won't give you what you want, cause I look way too good tonight. I'm a lot of stars. Wala na? Kung wala na, mag-logout na tayo. Tapos na yung ano, kapatid. Opo, tapos na yung tamsakan. Mag-logout na tayo kung tapos to. I'm not gonna cry, won't give you what you want, cause I look way too good tonight. I'm a lot of stars, tears are running dry. Won't give you what you want, cause I look way too good tonight. I'm a lot of not gonna cry, cry, cry. Not gonna cry, cry, cry. Not gonna cry, cry, cry. Kabulin mo daw, kuya. Sige, antayin natin. Kuya Sandy. Baka may papalago siya. Antayin nyo. Ha? Kung hindi nyo antayin. Yan, nakalag out na. Tanungin mo kapatid Lizzy, baka meron siya grasya. Tanungin mo si Kuya Sandy. Baka may grasya si Kuya. Sa akin, disgrasya eh. Mag-end na tayo.
Oo, sige. Lahat ng reward sa'yo na. O sige Ma'am AJ, sige, sige. Sige na, mag-end na tayo kasi wala akong ipapalaro ngayon. Pag meron na. Bye-bye mga kapatid. Salamat Kuya Sandy at salamat EJ, kapatid Lizzy, Caballeros. Salamat sa pagsali. Saka sa tagalapag. Bro, tama ka kuya. Kuya, tama ka. Tama ka talaga. Kasi na mag-end na ako. Bye-bye, everyone.